First of all, yung curve, there's no curve to speak about kasi walo lang yung COVID patients dito at saka 6 na yung gumaling. So, pinauwi na yung 6. So, we have only 2 left. Ano? Tapos, there's showing signs of, you know, no more symptoms of COVID. So, the morale here of the people is a little bit high. Tapos, we're coping up and we're just maintaining our present setup. What are your plans regarding border control? Kasi yan ang nagiging malaking issue right now. We just spoke with the Governor Mamba of Kagayan, and sinabi nga niya na nakihigpit sila sa kanilang border control dahil may mga nakikidaan o tumatawid sa territory nila, and this is the one of the greatest risk or high risk factor. So dyan sa Isabela, are you going to implement strict border control or katulad sa Batangas na pass-through if it's supply chain? Pass-through yung supply chain. Hindi tayo pwede lumabag dun sa IATF. Ano? Yung flow ng goods, kailangan tumuloy yan. Pangalawa, yung mga tao, mga farmers dito, pinababayaan namin kasi yung harvest season ngayon dito eh. In 2 weeks time matatapos yung harvest ng palay. So pati yung mga pumapasok dito na bumibili ng pinapayagan namin bumili, yung mga nag-hitchhike na mga tao na mga from Isabela, alangan naman hindi namin ito papasukin, pero ganun pa din, dito may mga quarantine areas kami dito. Gumawa ako ng mga hanggang 7 at 8 quarantine areas para sa mga kababayan natin. So sa mga OFW na parating galing Manila, galing abroad.